Hello guys and welcome back to my channel! Kamusta kayo? You've got Annalyn here. We're going to cook again a very special dish. Ito yung para sa mga K-pop friends ko, K-pop fanatic friends ko. So lately I've been seeing lots of posts about this K-pop drama or Korean drama, I think. Mali yata yung sinabi ko. So, correct me if I'm wrong. So, na-intrigue ako. Tapos, last night, pinadalan ako ng message ng friend ko about this recipe. Favorite ko talaga yung fried chicken. At saka, yung Korean na fried chicken. So, sabi ko, matignan ko nga yung ano nito. Kasi palagi ko siyang nakikita, nakapost sa social media about the drama. So, okay naman siya. Actually, maganda yung story niya. Kaya nga lang, nahihirapan talaga ako. So, yung attention span ko is maikse. Kasi nga, I have to read the subtitle and then look at the movie again. So, minsan nga parang nagre-remind pa ako para lang maintindihan ko kung ano yung ginagawa. So, anyway, today, gagawa tayo ng, alam nyo na, you guessed it right, Korean fried chicken. So, meron tayong cornstarch, flour, all-purpose flour, pepper, tapos, basta maraming ingredients. So, isa pa pala, hinihingi din ng recipe is vodka. So, since hindi available yung vodka and wala akong time para pumunta sa supermarket, so, i-omit ko na lang yung vodka. Papalitan ko na lang siya ng water. So, instead of half cup ng water, gagawin natin 1 cup of water in replacement of vodka. I know the taste will be different. Pero tignan natin. Okay, first time kong gagawin tong Korean fried chicken. So, exciting. Pare-parehas tayong sabay-sabay natin siyang matitikman. Yung marination mo is pumasok. So, sabi nila typically daw, it should be 4 hours marinating time or marination time. Tama ba ako dahil? Basta yung marination is 4 hours or mas maganda is overnight. Pero since wala tayong ganong time today, nagugutom na rin ako, gagawin na natin siya ngayon. Okay? Mag-wash lang ako ng kamay. Tapos, hindi. Teka lang, bago ako mag-wash ng hands, lagay na natin yung flour. So, yung flour is half cup ng flour. Okay, kung makikita nyo, yung chicken ko is orange, yellow. Nilagyan ko kasi ng turmeric. Kasi, nagkamali ako kanina. Nailagay ko yung turmeric dun sa salt. So, since sayang naman, so, okay lang yan. Lagay na natin. Diba? Minsan sa yung sa mga ganon na error, dun lumalabas yung mga masasarap na lasa. So, i-add mo lang yung flour. Okay? I-mix mo lang siya. Don't forget na kailangan malinis yung kamay mo. Okay? Lagi kang mag-wash ng kamay.
Lalo na pag chicken. Ang ano mo, kasi yung salmonella, yun naman yung iniiwasan natin. So, i-coat lang natin yung chicken. Siguraduhin lang natin ma-coat natin yung chicken ng maayos. Tapos, mamaya, ilalagay natin to dun sa isa pang mix na ginawa natin, yung breading. Okay? So, okay na to. I'll set this aside. Tapos, gagawin na natin yung ating batter. Wash lang ako ng kamay. See you later. Hello guys! Welcome back to our channel. So, ito na. Gagawin na natin yung batter. So, dito, meron tayong cornstarch. Yung cornstarch kasi, pwede siyang cornstarch, pwede din siyang rice flour. So, since kulang na yung cornstarch ko, kasi kailangan natin ng 1 cup. So, ginawa ko na lang is half cup ng corn flour, tapos half cup ng rice flour. Tapos, meron din tayong turmeric. Nilagyan ko siya ng baking powder, baking soda, salt. Okay, nandito na lahat siya sa mix. Tapos, naglagay din ako ng pepper. Kasi, di ba, parang, hindi kompleto yung butter pag walang pepper. Ewan ko lang, ano ko lang yun. Yun lang yung preference ko. Pero, hindi kailangan ng pepper kung ayaw nyo. Okay, so, lagay lang natin siya dito. Tapos, yung oil natin, nagpipreheat na rin ako. So, imimix lang natin tong, dry na mixture. Mix nyo lang siya ng ganyan. Para lang ma-spread siya evenly. Okay, tapos ilalagay na natin yung ating cold water. Kunin ko na siya sa fridge. So, since wala tayong vodka, gagamit tayo ng 1 cup na cold water. Hindi na kung 1 cup. Yeah, 1 cup. So, kung meron kang vodka, half cup ng vodka, tapos half cup ng water. Okay? So, mix mo lang siya ng ganyan. Hanggang sa matanggal lang yung lumps niya. So, ang gusto kasi natin ma-achieve dito is maging siya, airy. Para talagang super crispy yung natin. Yung ating chicken. Gusto ko lang siyang i-mix para magkaroon ng air. Para mas maganda yung Ngayon, tong butter na to, pag hindi siya, pag kulang, hindi magdadagdag na lang ulit tayo hanggang sa maluto natin yung lahat ng chicken pieces natin. Yung ginawa ko is 1 whole chicken, pero siya nasa 2 kilos. Yung isang buong chicken na yun. So, okay na tong butter na to. Maglalagay lang ulit ako ng 1 cup na cold water sa fridge just in case na kulang yung butter natin para sa next batch. Okay? See you again later, guys. Hey guys, we're back. So, magluluto na tayo. Na-preheat na natin yung oil. So, gagawin lang natin, lalagay natin siya sa ating butter. Yung butter na ginawa natin. Tapos, diretso na natin siya sa ating cooking oil. So, hininaan ko lang yung apoy niya. Bayan lang natin yung magluto dyan. Nilagay ko lang yung apoy ko sa yung pinakamahina na settings. Kasi gusto ko siyang maluto yung loob, tapos crispy yung labas. Na hindi siya sunog.
Okay guys, so tatanggalin na natin siya kasi ano lang, pre-cook lang yung gagawin natin. Parang babrown lang natin siya ng konti. Tapos mamaya ilalagay natin siya sa high heat para maging mas crispy pa siya. So guys, babalik tayo kapag natapos ka ng i-pre-cook to lahat para dun naman sa next step pagka mag-high heat na tayo. Okay, see you later. Hello guys, welcome back to our channel. So, ito na, ginagawa na natin yung yung pre-cook natin kanina. So, nag-increase na tayo ng heat, high heat na siya. Tapos, ito yung diniretso natin sa high heat. Ito yung itsura niya. So, titignan natin ngayon yung isa. Tignan natin, i-compare natin sila kung meron bang difference o wala rin. Kasi sabi nila, mas magiging crispy daw kung ipi-pre-cook mo na low yung heat bago mo siya ilagay sa high. So, we'll see later. Halika ko. See you. Okay guys, the best way para malaman mo kung luto na yung chicken mo is tusukin mo siya. Okay? Pag wala nang lumalabas na dugo, clear na siya. Ibig sabihin luto na yun. Pag tinusok mo siya all the way dun sa buto, kasi yun yung mga normally na matagal maluto. Yung sa mga bony parts, bony na area. So, gumawa ko ng dalawang klase ng variation. So, yung isang variation is yung slow cook. Slow cook pa tawag dun. Ang tawag? Slow fry. So, ang gagawin mo is i-brown mo muna siya. I-pre-cook mo. Tapos, pagka na-pre-cook mo na, balik mo ulit siya sa oil na this time, high heat naman yung gamit mo. So, yun yung ginawa natin. So, balik tayo mamaya. Pagtapos ko na siyang ma-prito lahat, pagtapos ko na siyang ma-fry lahat, para makita natin yung difference ng dalawa. Doon sa slow fry at saka yung straight lang na high heat agad. Okay guys? See you later! So, kita-kita tayo guys sa table. Kakain na ulit tayo. Hello guys! Welcome back. So, ito na yung fried chicken natin. So, ito siya. Okay, wow, grabe. Ang dami. Hanggang dinner na to, kung aabot. So, itong nandito sa left, yan yung slow fry na chicken. Tapos ito, yung nandyan sa right, yung marami, yan yung high heat. So, parang di ba? May difference naman. Parang mas yung breading nasa right side kaysa yung nasa left. Ngayon, titigman natin kung sino yung kung nag-dry ba. Kasi syempre kung high heat, medyo mas matagal mo siyang lulutuin. Kasi kailangan luto yung loob, di ba? Na high heat siya. So, titignan natin kung nag-dry ba yung loob nun o hindi. Or kung parehas lang. Kung yung breading lang yung pinagkaiba. Okay? See you later guys. Kakain na tayo! Hello guys! Welcome back! So, nandito na tayo sa table. Kakain na naman. So, ito ngayon, una namin titikman is yung slow fry na chicken. So, tignan natin kung ano yung difference. So, nakita natin yung yung itsura, daddy, what can you say? So, ito yung high na kagad high heat, ito yung slow. Halos pareho lang, parehong golden brown. Okay. Tapos ito, yung sa yung sa breading niya. Mas kumapit pa siya pag nung nasa high heat kaysa dun sa low. What can you say?